Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today, ngayon kami maglilipat. At saka sobrang busy ko the whole day. Wala akong ginawa kundi talagang magligpit. Pinako lahat yung mga aming mga gamit. Pero kanina is namili ako ng mga gamit sa bahay. Alam niyo naman, hindi ako nagbibigay ng budget talaga para sa bahay. Parate, paminsan-minsan lang pagkailangan lang talaga. So ngayon, dahil parang meron tayong ganung na pagbagong bahay, dapat meron din mga bagong gamit. So, yung mga binili ko is yun na talaga yung mga kailangan namin. At nagset ako ng budget ng 1,000 pesos. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga napili natin. Then, I'm so excited na makalipat na. So, mamayang gabi na kami lilipat. So, simulan na. Ang ganda dito guys, 39 pesos, holder siya ng brush. So ayan, eto cute din, kaso ano lang yung kulay pangit. Let's see, eto yung spray ko yung pangit siya. Eto lang ata yung spray nila. Eto mukhang matibay to, 39. Ayan siya. Tapos mop. Bili ako ng mop. Itong mahaba, 39 lang din. Ito 99. And also, pabigyan nyo na nahagard yung aking face, no? Dahil alam nyo namang sobrang pagod ako talaga sa aking mga ginagawa. So, dalawang bag yung aking dito. Pasensya na pangit yung lighting dito, kasi parang yung teka lang. So, ayan, hapon na kasi guys, kaya medyo nag-iba na yung lighting, medyo nag-orange na yung mukha natin. So, simulan na natin dahil excited ako. So, eto, bumili ako ng pang-ano sa, siya nga pala, mamaya makikita ko naman, sa ibang vlog, kasi ito film, haul to na video. Yung bahay talaga namin is, para siyang pink na kasi bago pa umalis yung mga may-ari, mga nag-rent noon, ang ingay. So, medyo pink yung mga pintura niya at hindi ko alam kung paano ko mag-a-adjust dun sa mga kasi hindi naman ako mahilig sa pink talaga. Or let's see kung ano yung magagawa natin doon. So, eto, bumili ako para doon sa kitchen. So, dalawa lang yung binili ko. Eto yung magiging itsura niya. Ayan siya. So, dalawa. This is 25 pesos each. So, siguro mga 1 meter ata ito. Hindi ko alam. 45 cm. 45 cm. Ayan. Dalaw. Eto, bumili ako ng, alam niyo na, mga nanay. Kailangan natin to pag may mga bata tayong mga liliit. So, ayan. Hindi ko alam kung nasan ako kanina kasi nag-stop ko kasi sobrang ingay talaga. Pero eto, parang eto yung last. So, ito 319. Mas gusto ko to kasi yung mga non-stick. Kasi kagaya ng non-stick ko, madali siyang magasgas. Pag nagasgas na siya, yun yung problema talaga. So, ito yung, sa mga chef, ito din yung mga ginagamit nila. Nakikita ko sa mga So, mas gusto ko to kasi mas makinis. Ayan. At saka ito, para sa bowl. Toilet brush. 79 and 75 cents. So, green yung pinili ko kasi walang ibang wala lang. Green lang kasi naghanap din ako ng balde na green. Para lang mag-match lang sila doon. Kasi ibang kulay. So, eto, hook, $19.95. Ayan.
ayan, hook siya. Actually, in fairness ha, yung mga hook nila ngayon, hindi kagaya nung before. Yung hook ngayon, kasi mahilig din ako mabili ng mga hook sa Unitap. Yung mga hook nila noon kasi, ang bilis matanggal. Pero ngayon talaga, as in, believe ako sa mga hook nila. So, sana ito din, okay din sana to. Kasi, sa ibang ano na, okay naman. Tapos, ito sa map. So, ito yung handle niya. Yellow. Wala kasi ako ibang nakitang kulay. 109 lang yung map. So, medyo mahaba siya. So, ayan. And then, brush. Kasi mamaya maglilinis kami ni Papa dun sa, ang tawag doon. Sa kitchen. Yun. Ito yung ipambabrush ko. Hindi ko na para saan to, guys. Siguro sa bowl to or ano. Pero, siguro gagamitin ko lang to doon sa ano na lang. Sa pan or sa kitchen. Bibili na ako isang ganito, yung ibang kulay para sa ano din. Sa ano? Sa CR, ayun. Tapos Downy, dalawang Downy. Downy Passion. Ano sana yung kukunin ko? Yung Downy na Sunrise Fresh or yung anti-bac. Kaso ito mas mabango to. Para sa floor. So, ayan. Zone Rocks para sa paglilinis mamaya. Albatros para sa CR. Pero hindi ako nakabili ng ano para sa loob ng bahay. Kasi mas masarap maglagay ng papabango sa loob ng bahay. Kasi hindi siya kagaya dito na labas-pasok lang yung air. Doon kasi parang babango talaga yung bahay. Tapos ito para sa, kasi meron na kaming tabo dyan. So ito na lang yung binili ko. Sobrang importante ito sa CR. So 49 pesos lang, ayan. So yan lang naman yung nabili ko. Mabilisan lang na haul yun. Kasi yun lang din naman yung kailangan talaga namin. Ang pinaka kasi retire na yung aming isang pan dyan. Kaya yun. Farewell sa kanya, dahil hindi ko na siya dadalhin. Ang dadalhin ko na lang is yung non-stick ko na medyo sira na, pero kailangan ko pa din kasi yun. So, yun. Yun lang guys. So, sana ay samahan nyo ako sa next vlog. Sa bago na natin na setup, bagong bahay, ang ingay ng aso. Okay. Pero hayaan na lang natin sila. Hayaan mo sila. Pero ayun, I'm so excited na ipakita sa inyo mamaya sa vlog yung itsura ng bahay. So, sana ay ano kami ni Papa na maiwanag pa para makita niyo talaga yung itsura ng bahay. Kasi iba yung itsura pag gabi, diba? So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Follow niyo pala ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. So, yun lang. Sana ay samahan niyo ako guys sa aming bagong journey sa buhay na, alam mo yun, na kami na lang na basta I'm so excited pag-uusapan natin yun sa ibang video. So, yan. See you in my next video guys. Bye-bye. Babush. Hello guys. So, andito na kami sa bagong, talagang nag-e-echo yung nag-e-echo yung aking boses. Hindi ko alam kung ma-epekto yan sa audio ng aking baby. Pero, eto na. Ito yung kulay niya. Medyo mapusyaw siya sa camera. Pero, ang totoo is talagang napaka-light. So, yun. So, maglilinis na kami. Ito lang yung dala namin. Kasi, mamaya pa yung inarulahan namin na mamayang gabi pa kasi yun. So, pumunta kami agad dito para maglinis. Pero, ayun.